Alright, so isang mapagpalang umaga sa ating lahat dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Tayo po ay mag-update ng kanilang mga latag na inilalatag po dito at binebenta sa ating mga kababayan na dumarayo dito sa Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando X Flores. So tara, let's go. Alright, so dito tayo sa mga bentahan ng mga tahong na tumpukan. May dagdag pa. May dagdag pa ba yan, Pogi? Ito yung dagdag, boss. Ayan, ang dami oh. Shoutout kay Kuya Butoy. Ayun, shout out kay Brian Flores ng Malabon Fish Market na nagbebenta ng hipon na sigurado at sulit. 100 pesos tumpukan yan. Yes, master. Magkano? 100 lang. 100 pesos pa rin pala ang tumpukan. So hindi nagbabago. Sandaan lang tumpok. 100 pesos sari-saring isda. Mga parrot fish, 100 pesos na mga tumpukan. Ano sa taong boss? 100 may dagdag pa. Ayan oh. At ito naman yung mga hipon ni Paring Butoy. 340, 300. So yan po yung price update natin dito sa mga hipon ni Paring Brian. At dito ay 280. At per kilo dito na mga tilapiyang Batangas ay 90 pesos. So dito latag ni Ate Chona ay mga bangus, yellowfin tuna at mga tilapiyang Batangas. So yan yung mga latag niya rito, no? Chona, magkano ngayon yung yellowfin? 180 yan per kilo. Tilapia mo ngayon magkano? 100 pesos. Oo. Kaya lang, baka maulan bukas. Yun ang kalaban talaga eh. Ulan. Sana ganito lang. Ako lang, sir. Sana ganito lang. Okay lang. Ate Chona, thank you po ah. Masap pa na lang daw, man. Alright, so yun po yung mga update natin sa latag ng yellowfin tuna rito sa Malabon. Presyohan ay 180, so walang baha. Dito sa lugar ng 39 FC Villa Street patungo sa City Hall. At yung binablog po natin itong kahabaan na ito po yung lugar ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. Ito po yung kahabaan hanggang sa tulay. Patungo po ng tulay at ang pagbaba. Shout out mga Lodi, good morning. At yun yung tulay ng pagbaba, patungo naman na Botas. Siguro gusto na nilang paliparin yung kanilang motor. Panay busina. Nagmamadali nang pumasok, no? So ito tayo sa mga latag dito. Good morning, Kachareta na tumpukan 100 pesos. Ayan din po, 100 pesos. Ang mga pusit po dito ay 100 pesos tumpukan. Mga pagi. Yan pagi oh. Timpangin natin ito tayo. So yan po yung pagi. Tapos may mga crab din po dito na 100 pesos tumpok. Malalaking mga crab. Tumpokan din ng mga parrot fish at mga tilapia. Mga isdang Kachareta, no, mga tumpukan sa halagang 100 pesos dito sa Pwestuhan sa Malabon Fish Market. So lipat tayo dito sa iba pang latag. Dito tayo kay Boss Ed Compact.
So ito no, mga latag niya. Galunggong, turay. Good morning, boss. Compact. Pulo na mga bigit at kada bug ko sa isang piraso no, 150. Ayan ang mga latag dito. Salamat, Boss Ed. Yan ang mga tumpukan. Mga pusit lumot. So, ito. Magkano pusit lumot, Boss Gerald? 160 lang, kilo. 160 per kilo. Dalawang daan ba? Ay, kilo. One in one port, pwede na to. 200 pa lang per kilo. Naubos na yung 160. Pwede na tayo, one in one port. Ang laki, no? Sarap lagyan ng palaman, sibuyas, kamatis. Lagyan nyo na rin ng giniling para sigurado sa pang-ihaw. At ito yung mga dalagang bukid. Ito yung mga dalagang bukid, ganda, oh. Magkano dalagang bukid? 150 lang. 150 sa pink salmon. 120. 120 per kilo, no? Pakamura. Sa mga kababayan natin, Paalala sa mga kababayan po natin. So shout out sa mga kamag-anak niya sa Canada. Gulyasan at sa Galunggong. 130 lang kilo. 130 per kilo. So yan po yung ating update. 150 sa Dalagang Bukid, no? Salamat, salamat. Thank you. At espada natin dito, ayan o. 100. Inanay yung galaga. Alright, tumpukan ng mga hipon, no? 100 pesos at meron din pong 50 pesos na mga tumpukan po dito ng hipon. Ito po yung 50 pesos. At tumpukan din po ng torsilyo, no? 100 pesos tumpok. At dito naman po mga pentahan ng lumot, 220. Ang galunggong po ay 100 pesos tumpukan. At kada piraso naman ng bangus 180 at 200 pesos. Yan po yung mga kada piraso na bentahan po dito ni Avatar, no? Wala si Tio, no? Wala, lasing! Na naman? Naman! Always panalo, ah. Always! Oh, bossing, good morning. Thank you. Good morning. Andiyan na sila. So, ang ganda ng ano dito, no? Mga latagan nila. Ayan, no? 140 po sa Dalagang Bukid. So, 50 pesos kilo. At mga galunggong natin, no? 60 pesos, 80 pesos mga per kilo. Ang bangus natin dito, 80 pesos. Isang piraso. At tilapiyang Pampanga po rito ay 130. 130 po, buhay na tilapiyang Pampanga na inyo mabibili. Dito yan kay Aaron. Ito yung mga presyo ng hipon, 270. Mga isdang tuwakang na tumpukan. Ayan, pang kilaw, oh. Tuwakang. Alright, so dito tayo sa mga bentahan naman. Mga dulong na bentahan din dito at mga tilapiyang Batangas sa mga presyo, no? 110 na mga presyo ng tilapia po rito. Tilapiyang Batangas. Yan yung mga presyo ng tilapiyang Batangas sa Malabon. 110.
lang po. Kaplano. Doy. Kala ko sino yung So presyohan dito ng mga pusit na latag, ang daming pusit na ating nakita ngayon dito, no? Ganito yung mga bagsak ng presyo nila sa mga pusit na bentahan at mga tulong sa halagang 50 pesos isang balot. So eto na, no? 230 ang mga pusit, lumot, may 220. Tapos meron tayong 230. So yun yung mga pusit na ating ina-update sa kanilang pwesto sa Malabon Fish Market. So atras lang sa Ate Lorna, yan. Ito po yung mga baby pogita, no? 180 per kilo. So yan, 250 sa mga pusit. So ang daming pusit na natagan at 240 naman sa per kilo dito ng mga hipon. 100 pesos per kilo dito ng kamatis. At ganun din po, no? 100 pesos din ang per kilo ng sibuyas. Magkano ang hipon? 70 lang ang boss lang. 270 ang per kilo. Kaibigan natin yung mga followers natin. Ayun, shout out. Naka-shade ka na ngayon, ha? Robin Padilla, ang ilang gabi na. Ayun. Thank you, thank you. Kaagad ang hipon eh. At dito mga lata gulyasan, balsa galunggong, yellowfin tuna at pusit kalawang. Kahit sa maglibot, wala ka makikita ganyan. 270 na lang. Napakamura na ng hipon. Tiriya, magkano ngayon yung mga yellowfin? Ilang kilo? 160 na lang. 160. Gulyasan po. 140. So ayun yung mga latag dito ni Lateria at ni Kuya Ricky sa Malabon Fish Market. At ito yung kada piraso ng bangus ni Kuya Ricky, no? Kada piraso, ang mga bangus at ang mga tilapiyang buhay na inyong mabibili, no? Magkano ngayon tilapia, Kuya Ricky? 130 na per kilo ngayon ng tilapiyang buhay, no? Sa mga bangus po natin, 170. Wala siyang latag ngayon dito ng pink salmon, no? Ubos. Pink salmon. Ubos na ang pink salmon na latag ni Kuya Ricky sa Malabon. Kuya Ricky, salamat po. Thank you. Salamat po. Ate Ria, thank you po. Alright, so dito tayo sa iba pang latag na ating i-update dito sa Malabon Fish Market. At patungo naman tayo sa pwesto ni Boy Bangus, Boy Putik at ni Boy Tilapia. So puntahan natin ang kanilang mga latag at update din natin yung mga presyo. Dito tayo sa hipon. 220. Napakamura, tilapia, sandaan. Isa't kalahati. Mura hipon pa rin hanggang ngayon, no? May pagkapanik na rin siya ng konti. Oo, mapantempura. Manggulay. Oo, pero pwede pa rin yan. Pero may Pili ka. romi dun, malalaki. Paparating pa lang eh. Ah, kinuha pa lang. 300 malalaki. Buti po malalaki talaga, eh, no? 33 grams. 33 grams, so marami-rami na Isang lang. kilo nun, 33 piraso lang. Oo. Ah, thank you, JC. Okay, boss. Napakamura na yan. Naglalaban na yan. 280 naman dito sa kilo. At ito po yung mga masasarap na pangmukbang, oh. Yan po yung mga ating mga seashell na inyong mabibili sa Malabon. At talaba na matataba at ang tahong. Yan, taho. So yung mga 100 piso. Shout out po at good morning. Morning, boss. Good morning. Thank you po.
So mga alimasag, ang bentahan, napakaganda mga babae. Merong halo rin lalaki, kitang. So yan ang isdang kitang na pamaksiw. Tapos mga alimasag na inyong mabibili. Alimango. So yan yung mga ina-update natin dito, no? So gulay na pangmasang presyo rin dito sa Malabon Fish Market. Gulay at prutas naman ang nandirito sa mga bentahan sa bandang gitna, no? Na ating binablagan dito sa Malabon Fish Market. Ang ating mga avocado ay 80 pesos ang mga per kilo. Ito po yung pangkos na santol tumpok. Yan po ay 35 pesos. Ang ating mga apple dito 3 pieces. Ayan ang mga 100 pesos. Ubas na berde. Ayan. So maraming gulay kayo mabibili rin dito, no? Na kapag namili kayo ng mga pang-ulam nyo dito ng isda ay may pansahog din kayo rito. Dalaga na kasi. Siyempre, buti nga walang Diba? Kita mo ang haba ng hair. walang hair. Ah, ang haba ng hair talaga. Nakasuot na naman siya ng peng. So ito tayo sa mga bangus. Tumpukan yan. Tumpok. Ayan o, 150 tumpukan. May 60 pesos na kada piraso. At may 50. Bangos, sige bangos. Saan? Ito po, ano po gagawin? Daing, ilan po yung daing? Tatlo daing, tatlo. Ang sigang. 150 lang po. Na-corner na ako ng MCAT dito. Mukhang bibit-bitin ako. Napagitnaan ako eh. Pare, para mo ito. Para... Ikaw lang talaga. Wala eh. Usod ko, tatanggalin niya. Tatanggalin. Usod niya, usod niya. Alis na ako, baka mabitbit ako. O bakit iniwan ang paninda mo? Hindi naman na itsura, pero maganda rin yung bangus. Kaya lang malayo-malayo na talaga sa bangus Dagupan. Ano yan eh? Bulacan. So 100 pesos ang ating mga tilapia Batangas. So shout out sa iyo El, good morning. Baby Fern, saka ng Pagka-QC. Pare oh, bala ka do. Shout out sa iyo. Pare, amin ang bubutas dyan. Ayun. What's up, men? What's up? Shoutout sa mga kababayan natin. Shoutout kay Boy Kulot. Ngayon, Boy Putik na. Boy Kulot, shout out sa iyo. Maligo ka naman, nagbabagyuhan ka. Pangalan niya yun. Hindi maliligo yan, ginigita. Wala, nakasangin eh. Ilang isda eh. Ayun, tocho, masarap yan. Masarap na ulam yan. Magkapakalo ng Tocho. Oo. Tocho 9 Gs. Tocho 9 Gs. So ito yung update natin kay Boy Putik. Tilapia, bossing. 100 pesos. Isang piraso, may 140, 130, at 120. Yan ang kada piraso na bentahan ni Boy Putik. Nagkano ang hipon? 320. Naubos yung poset? Mura kasi, 250. Nauubos talaga yun. Ha? Sino masarap? Itlogan. Luto nga kami, oh. Sarap na sarap ako. Nakatatlo Hindi na ako may pasok lang kaya hindi ako makabili. Sarap. Matinta pa, boss. Ngipin ko kahit itim na eh. Pakain pa rin ako eh. Kita mo? Umiitim talaga siya. Kasalamat sa inyo at pasok pa ako eh. Sige, shoutout mo yung ano ha. Baby Fern ng Tondo sa ating bossing ng Quezon City. Ayun, shout out po. Good morning. Taga Quezon City. Nakalimutan ko na may pangalan nila.
Sige, sige sa. Pagbalik na lang. Wala na nagpapasatan, isa lang ang pangalan, bigay nyo na sa akin, tapos ko na. Pag followers po ni Boss Lando, mayroon po kayong adjustment sa pagbili ng tilapia Batangas kay Boy Tilapia. Basta nyo yung pangalan nyo. Ayun. Salamat. Thank you, thank you. Ikaw, Boy Putik, ano masasabi mo? Ma-interview ka. Shoutout kay kay Boy Tilapia. No. Kahit may background, titignan pa rin. Sa mga nagtatanong nag-aat ng murang tilapia, kay tilapia. Ayun. Sa mga press na isda, syempre, asak pa lang po. Ayun, ang ganda. Lahat ng mga nakamura kay Boy Putik. Patatagpuan sa tabi ng Kamanapatay. So, shout out ka Manapatay Center. Antays na matibay. Salamat, Boy Putik. Thank you, thank you. Natanong ka na naman ni Boy Tanong. Thank you. Wala na masabi. Napresyohan po dito. Ayan ang mga hipon. Ito po yung presyo ng kada piraso ng bangus. 150, 130. Mga latag ni Boy Bangus, 140. Alis yata. Magkano to malaki mong bangus? Alam ko ng bata. Magkano itong ganito kalaking bangus? 170 yung boss. 170. Ba't walang price? Eh ano boss eh? Naubusan kayo papel, no? Alam ko siya pangalan eh. Ewan ko yung ay. Alright, so yun po yung ating update. 130, 140, 150, 170. Ito, 160 siguro to. 160 yan boss lang. Okay, tama. Walang price tag eh. Galing eh. Nagsosolo eh. Lagyan mo naman ng price tag. Para di na magtanong yung mga customer mo. Ganun ba yun? Ha? Secret weapon. Nagtatawa si kuya. Secret weapon. Nando may followers ko yung bata. Ah. Ay, yung bata na naman. Eh, wala eh. Wala kaya no? Eh, Junjun Tobak ng Tondo. Sa anak niya, nakalimutan ko naman yung pangalan. Nando. Nakalimutan mo na naman. Wakayan mo yung dyan. Nando, boss Nando. Eh, yung bata, hindi ko na naman naabutan. Paglaki daw niya, baka hindi ka niya na makaputan. Kaya salamat. Thank you. Alright, so maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsubaybay po sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito sa bayan po ng Malabon. So shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga kapwa nating content creator, Bornox TV, Lisaw Laurente, Tony Vlog, Elmo Balyoso, shout out sa inyong lahat. Randy Conan, Ner TV Vlog. So, yan po yung ating mga kaibigan na suportado ang ating vlog dito sa Malabon Fish Market at sa iba pa mga masugid natin manonood. Salamat din po sa inyong lahat. At paki-like and share na rin po para sa kaalaman din ng ating mga kababayan na mga presyuhan ng mga latag at mga seafoods na ibinebenta dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.